So mga araw, nandito ako kay Deo at hindi ko na na-video yung pagpunta ko dito sa highway. It's about 20 minutes drive from doon sa amin at dito sa kanya. So magluluto kami ng dinakdakan daw. So dito na ako mga araw. Yan, kararating ko lang. Nakarubing padilya pa. Yan, magluluto kami daw ng dinakdakan. Yan. Yan At dito daw kami. Yan. Saan tayo? Saan? Dito ba? Ba? Yan na sila. Ayan dito daw kayo magluluto ni Deo. Sinoy Dio. Taga Bicol. Pag sa atin Ayan, high-tech. Dito yung ginagamit ni Deo. Ayan bukas. Bilis. Kasi may mga tubig-tubig pa dahil hinugasan kasi kaya nag-ano eh. Yun. Ayan nakasalang Ayan minute na. May trend pa dito. Habang nagluluto kami Yan mga araw, ihuhulog ko na dito. May asin na yan, paminta, bawang, sibuyas, at saka hindi ko palalagyan ng luya yan. May luya ka? Ha? Luya? Yan. Kumukulo na. Tapos nandun si Deo. Mag-ihaw na kami. Ayan araw. Andun na yung utak ko. Ayan. Si Deo. Natanggalan niya ng uling. Dito namin susunugin. Yan. Naka-uniform pa ng Toyota. Kagagaling na sa trabaho. Tapos ito maghahapi-hapi. Luluto ng pulutan. Okay. Yan, panggatong. Nagawa kami ng uling.
Yun pala, mabilis, mas mabilis yun eh. Yan o. Oh. Tapos may hopya pa oh. Oh. Iyan mga aro. Oh. Tapos na oh. Ihawin na lang to. Oh, iba. Yan si Dio. Oh, yan. Palamigin mo muna. Then mamaya, ito yung dinakdakan oh. Dinakdakan ni Dio. Oh. Tapos mamaya ihaw na lang yan. Nandito yung ano, ihaw namin oh. Oh. Ayos. Shot na mamaya. Shot. Yan oh. Opa. Gagana ba yung kuya? Kahit na walang wifi? Oo. Ano yan? Ay, iparte mo Di dito. ba nasagot yung mga bana? Busy. Hindi, para hindi mabigla ba? Naman yung kwan yung itong mga ano. Yung ano. May popcorn pa ako. Nagagawa ako ng ice cubes dun, daddy. Mamaya ano na yun? Bah, Ice cubes. sakto lahat ah. Iniihaw pala yan. Oo. Ano, sisig? Hindi. Nakdakan yung Ang iba niyan, mami, sinasalang sa in-oven. Pero ito mas masarap yung inihaw, malakas. Op. Ano ba? Ay, sorry. May video yan. Lalabas na si Dio sa ano yan. International. International. May popcorn pa. Daddy, tubig mo. Manalo, lakay. Grande sabog. Nakalive ko, kuya? Hindi. Yan oh. Hindi pa nakalive mo. Oo. Mamaya. EEGE 2. Hindi ko alam kung 288 o 2448. Dinakdakan. EEDE. 488. Gay, i-try mo nga ang CEDE. Dali. Ang chip. Pwede yung chips? Op. Bakit? Makaka-copyright tayo nga. Hindi papayagan ng YouTube. Oo, naka-ano. Ano yung may phone? Hindi. Paano copyright lakay ang mangyari? Hindi nila papayagan sa YouTube. Kasi may music na iba. Ano yan? Yan. Oh. Yes. Pwede na to. Bilis ah. Ito yung lakay, balik na ba yan? Oh. Ano yan? Buto na ito. Saan ka sa kanila na? Ito, hindi pa masyado. May ano lakay, may book pa. Yan. Bubuksan natin yung mahiwagang na.
Nag-video ka pala kay? Ayos. Ini-edit ko kayo na kayo na. Oo. Huwag mag-iwala kayo. Oo. Hindi natin ang style ng hiwa nila kayo. Break na siguro ng Tingnan ko nga din sa akin. Pa. Tapos i-gigisa pa yung kuya. Di na. Ano lang to? Yeah. Init. Hindi. Mas maganda pag ano. Ganito. Ganyan lang na kayo kahit wala ng pakababa. Oo. Ganyan yung size. Ayun, sabi ko. Ganito. Slice ka. Yan, ganito. Yung style. Iceland. Ay, lamok na ito. Islam din malakay? Ay, lamok. Lamok. Hindi ka nagpantalon lakay. Ay, Magpapausok ako lakay ha? sige. Ay, ko na sa'yo. Oo. Usok para ano. May tumawag. Ay, sarap sana kayo. May ihawin tayo dito. Ah. Dito may ihawin. Ito. Tapos na. At yung aking isang camera is naloba. Kahit wala akong dalang yan, wala akong dalang battery. So nandito na may sili na yan. Yung sili. Oh. 4 na sili. 5 pala, 5. Tapos may utak na rin dyan. Nandiyan na yung utak. Tapos asin. Tapos minta. Si Dio ang taga ano ko. Tapos nasa na yung ano, wala kaming lemon. Ito na lang. Ito na lang oh, pampa lemon. Ayan. Okay, ayos na. I-ano na lang to. Ihalo. Halo. Yan, dinakdakan. Nandiyan yung utak. Yung utak ko. Yan o. Utak. Okay. Patay. Mga araw. Oh, dinakdakan. Yan. Tapos na yan si Dio. Tama natin. Yan o. Yan, may train pala. May train. Yan o, tayo pa na Dio. Shoutout sa Bicol ba? Bicol. Sorsogon. Susunod. Yan. Lagyan natin ng sili. O, sili. Lagyan yung sili. Tingnan. Yan, Sili, yun. sili. O, yan o. May sili. Panalo, uragon. O. Yun. Ayos. Panalo daw, panalo. Yan. Tama na ma'am. Kung marami na. Yan o. Anong gagawin natin? Agay, men. Oh, tagayan na. Yun yung misis ni ni Deo. Saan kayo sa? Batangas? Rosario, Batangas. Oh. Yan. Inuman na. So yan oh. So mga araw, babay muna. Mag-inuman muna daw kami. Shot muna na.
Tagay, Ayan. tagay tayo. Tagay. Pulang kabayo, pula na kabayo. So maraming salamat mga Aro at sa panunod nyo. Andito ako kay kaibigang kay Arong Dio. Yan. Hacienda Asin- Juareza. Oh, yan na oh. Buksan mo na yung yung Red Horse. Oh. Yan, bago tayo magbabay oh. Bye-bye. Sa mga subscriber. Oh, yan. Tinanggal ko na yung kasi mahaba na yung buhok ko. Andito kami sa Range Road. Yan. Bye-bye.